Hello! Welcome to our YouTube channel! In this video, Mama will show you how to crop and outline a picture using Photoshop Cs6. Don't forget to like and subscribe. Hi guys! In this video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-crop ng picture at kung paano natin ito malalagyan ng outline. First, open natin ang ating Photoshop. Then, click File, click Open. Ayan, para mapili natin ang tamang tao para sa atin. Siyempre, charot lang. Kasi tumatahol yung aso ng kapitbahay. Ayan. So, ang picture na pipiliin ko ay si Naomi. Picture ni Naomi. So, ayan. Para ma-select natin siya, kailangan natin piliin tong Quick Selection Tool. Sa taas, may makikita tayong New Selection, Add to Selection, Subtract from Selection. Piliin natin tong Add to Selection. And then, adjust natin ang ating brush size. Pwedeng malaki, pwedeng maliit. Yan, ducks ba? Tsaka jutes. Sa akin, 60 lang. 60. Yan. May makikita din tayong hardness and spacing. Pero dahil hindi tayo pro at basic lang ito, ay lang i-adjust natin. Size. And then, select natin ang part ng picture na gusto natin i-crop or lagyan ng outline. Ayan. Drag lang natin. So, dito sa part na to, medyo madali siyang i-drag kasi nare-recognize siya ng brush na ito lang, ganun. Dito sa damit, medyo mahirap dahil syempre floral, iba-ibang kulay. So, akala niya magkakahiwalay. Akala niya hindi magkakasama. So, nahihirapan siyang ipasok yung ihuhugot niya. Mga ganon. So, ayan, drag lang tayo ng drag. Isama lang natin ang gusto nating isama sa picture. Okay. Shout out nga po pala doon sa aking mga subscribers na nanood ng aming Chubby Bunny Challenge. At doon sa mga nayakap ko na, pero hindi pa nakayakap sa akin. Hindi ko alam kung bakit, pero sakit-sakit. Parang gusto kong manakit. Syempre, charot lang. Kaya ako nanonood ka ng aking tutorial at hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe na. Don't forget to subscribe. Hug mo ko, kiss, love, suntok, sapak, appear, go. So, ayan. Dahil may mga parts tayo ng picture na ayaw nating isama, may mga tao tayong gusto na nating kalimutan, click subtract from selection, adjust the size, ayan, and then select natin yung mga ayaw na natin isama sa picture. Kasi hindi naman sila dapat nandoon. Pero bakit alam nila yung kwento, diba? Yan. Kasi magigitin sila. So, mapapansin nyo yung cursor ko pala, ang laki-laki. Siyempre, ngayon ko lang nasabi. Yun ay dahil kanina, bago ako mag-screen recording, may option doon kung malaki ba or maliit ba yung cursor. Naisip ko pag maliit, parang mahihilo-hilo kayo, ang liit-liit. So, sabi ko, ducks na lang. Ducks. Ayan, ducks. Hindi nga kayo nahilo, pero hindi pa rin yun nasundan. Mahirap pa rin sundan pala. Kaya, go lang. Wala tayong ma-upload. So, sa small YouTubers dyan, thank you so much sa mga nag-subscribe na sa akin. At sa mga hindi,
thank you din kasi magsusubscribe na kayo. So, pagkatapos niyan, pindutin na natin ang refine edges or refine edge. Dito makikita natin kung i-adjust natin yung radius, yung smoothness, yung yan. So, pag malaki yung radius natin, kung mataas, may lalabas siya na parang background dyan. Correct me if I'm wrong, but I'm wrong because I don't know. Okay? So, wag, 0 na lang. Hindi ko rin alam. Ang ginagamit ko dito palagi ay smooth. Itong smooth. Ayan, smooth. Ayan, 100% yan. Kasi, pag in-smooth mo siya, yung parang okay ang lahat. Walang problema. Smooth lang. Smooth going. And then, pindutin natin ito and select new layer. Click OK. So, dito sa gilid, makikita nyo may dadagdag dyan. Background copy and the background. Pindutin natin yung parang mata doon sa background. Ayan, para makita yung background. Then, i-click natin yung background lang. Yung walang copy. Then, let's go to filter. Select filter. Blur. And select the G blur. Yan lang naman yung G dyan. At hindi ko masyado mabasa. Alam nyo, malabo yung mata ko eh. Ayan. Ayan. Mamimili lang kayo ng level of softness. Okay na yan sa akin. Pagkatapos niyan ay pipindutin ko na ang background copy. There. And then, click this FX dito sa baba. Hindi masyado makita pero from there, pindutin nyo yung stroke at ito ang lalabas. Yeah. Ayan na, nakikita nyo na meron na siyang stroke, meron na siyang outline. Ayan. I-adjust lang natin ang size. Then dito, view position, kung gusto nyo nasa taas, or nasa labas, nasa loob, or nasa gitna. So, sa akin, nasa labas. Nasa taas, bes. Yan, opacity, kung kita or hindi masyadong kita. Pero, kitang-kita ang pipiliin natin. Ayan, color. Pwede rin yung ganyan na background picture. Ito yung mga aking mga nakasave sa PC. Ayan lang. Yan. So, I don't yet understand the language of Photoshop. Kaya, basic lang talaga. So, gusto ko kulay, parang bet ko yung black. Hindi, white na lang. Kasi ba-black ko si Pem. Ayan. White na lang at yan lang. Nipisan lang natin para hindi masyadong obvious na makapal ang ating mukha. Charot. So, yan. Okay na yan sa akin. Click OK. And then, i-save na natin. Save natin. Punta tayo sa File. Ayan yung file. I-save natin. Save as JPEG. Yan. Yan na. Then, save na natin. Save. Ay! May kapares siya. Alam nyo na ang gagawin. Dadagdagan natin ng isang number. Yes, tamad lang. And then, masisave na natin siya. Ayan. So, guys, ang daming ayan. Ayan ng video ko. Ng video tutorial na ito. So, ayan so. Thank you so much sa panonood ng aking video tutorial on how to crop and outline a picture. Katulad nung nasa aking thumbnail sa Chubby Bunny Challenge. So, ayan guys. Please don't forget to subscribe and leave a comment kung may mga gusto man kayo idagdag or kung may request pa kayong basic Photoshop na pamamaraan or kung paano gawin yun. Okay?
By the way guys, iisip pa kami ng iba pang challenge para sa inyo. Yan, sinave ko lang yung yung Photoshop copy para if ever na gusto ko siyang i-edit, ma-edit ko siya ulit. So ito na ang ating finished product. Yan. Tingnan natin kung may pagkakaiba ba. Malamang meron. Dahil hindi naman kami parehas eh. Ay, ang laki. Ayan, meron. Ito wala. Ito meron. Ayan, makikita nyo ng pagbabago eh. Ang laki eh. Teka lang. Ayan. Meron, wala. Meron, wala. Meron, wala. Ayan guys, thank you so much again. Please don't forget to subscribe.